yung chocolate na nabili ko nung isang araw ulit. So, ngayon, kakainin ko kasi gusto kong matry kung masarap o hindi. Siyempre, alam kong masarap talaga. So, ito na guys. Bubuksan ko na yung chocolate. Are you ready? Yes, of course. Ready na si tummy ko. So, ito da guys. Bubuksan ko na yung chocolate. I'm so excited. Ito pala siya guys. 200 grams na chocolate. This is almond. Almond nuts yung ginamit nila. So excited. So excited. So, ito siya. Milk chocolate. Milk chocolate. So, picture muna ako para pang thumbnail ko, okay? Wait lang po. Picture lang po ako, okay? So, ito na. 1, 2, 3. Super sarap. So, ito yung chocolate na Romania. Milk chocolate ng Romania. Super sarap talaga. Milk chocolate. Yung ginamit nila is almond. So, isang buo talaga siya na almond. Hindi tinipid yung almond. Buong buo talaga. Isang buo. Ang sarap niya talaga, guys. Super sarap. Mahilig talaga ako sa sweets. Sarap talaga. Isa pang kagat. Sarap talaga. Super. So, imagine nyo na lang, chocolate na may gatas. Yun. Ganun yung lasa niya. Siyempre, tsaka yung almond na lasa. Wala akong makompare na lasa sa Pilipinas kasi parang walang ganitong chocolate sa Pilipinas na milk chocolate na may almond. So, imagine nyo na lang milk chocolate. Tapos, almond. Ganyan ang lasa niya. Pasensya guys, kasi parang wala ito sa Pilipinas na same. Na may kapareho siya, wala. Dito lang. So guys, thank you for watching my YouTube channel, okay? Please subscribe. Kasi may isa pa akong chocolate doon na vegan na naman siya.
vegan. So, bali, for me, vegan is a healthy food. Okay? Bye-bye. Super sarap talaga. Bye-bye.